Hello, Mrs. Rindiman. Hello. Bohin Faren Vir? Nakmenden. Okay. Schauen wir mal. Yeah. Wie die Bella, wie die Leia fährt. Ja. Yeah. Okay, and then? I have to... kasi meron kaming sasakyan sa likod. Si Romeo. So, sige lang, banggain natin yan. Kayo naman sasakyan yan. Nandun sa likod. May insurance ka naman. Sige, para may bago kami sasakyan. Magayin na. Ayan, nag-drive po. At hindi ko makita ang likod. Ayan. Ayan. Magkaroon ng license dito sa Germany, hindi siya ganun kadali at hindi siya ganun kamura. Oo. Hindi katulad sa ibang lugar, sa ibang bansa. At yung akin po, tinake ko ng English. Kasi hindi ko makuha sa German. Hirap na hirap ako. Marami ding nagsasabi ang hirap. Mahirap po siya. As in, digital yung learning. Kaya, hindi mo alam kung ano nang dadating. So, rest for links. So, ayan. Ito na po ang aming beautiful... Actually, nandito kami sa place pala nila sa ano? Sa... Dellinghofenhema. Yan. Yan yung... North Rhine-Westphalen. NRV. NRV. Ang sabi ni Alex, ito daw ang Beverly Hills ng Germany. Little Beverly Hills. Hills lang. Ayan. Ayan po yung daanan. Ito po, napakamabagal kung mag-drive. Actually, saan pala tayo pupunta? Pupunta tayo ngayon. Magda-drive tayo. Sa Valenzuela? Menden. Ate, naka-ano ka? Seatbelt. Yan. Takot niya lang sa 20 euro ba? 10 euro? 30 euro. 30, pag walang seatbelt. So, driving time from Hemmer to Menden, 20 minutes. Ah, okay. So, ngayon, wala naman akong kaba na nararamdaman so kasi far. Kasi mabagal akong mag-drive. Mas gusto ko minsan babae mag-drive, lalo na kapag ka-ano. Ay, napakabagal ko kung mag-drive. Mas okay sa akin kasi... Ang lalaki sabi lang siya. Unlike kasi pag yung husband ko, si Romeo, alam mo yung para ka nasa Ferris wheel na para ka nasa roller coaster. Kanina sabi ko rin sa asawa ko, nagmamadali pa tayo, natatai ka ba o the bus? Sabi niya, hindi naman, ganun lang daw yung mga. So, ito na tayo. So, ayan, nasa highway na kami. Labas papunta sa pupuntahan namin. Maano siya mag-drive, pero maingat. Oo. Kasi mahal magbayad. At mahal ang insurance. Tama. Actually, gusto ko nga 45, yung coaching 45, na ang rehistro moped. Mm. Kaso sabi nila, hindrance daw ako sa mga, sa mga drivers. Kaya, bakit? Kasi 45 lang yung yung speed mo. Mm. 45. Masisigawan ka ng iba. Oo. Lalo na pag nasa autobahn ka na. Ay, hindi siya. Bawal siya sa autobahn. Yung mga ganong sasakyan. Ano lang so, siya? Wala pang dito-dito ka lang pala. Pagkaya ng pag, car kasi, mo. Kasi, Bea, ilang taong ka na? 16. Oo. Pwede mo nang i-drive yun. Kasi 15 years old yung acceptable doon. Pero kailangan mo niya yung mag-aral ng ano. Oo. Ay, ipapasa mo lang naman yung yung parang theory niya. Tapos, aaralin mo lang yung rules ng moped. So, ito pala yung daan ko araw-araw papuntang work. Sorry. Edi, ang mahirap lang dito kapag madaling araw at snowy, ikaw lang mag-isa. Malakas ang snow or makapalang snow? Makapalang snow, dito lang. Pero pag makapalang snow, hindi ako nagda-drive. Mas okay ito kasi makita mo yung daan. Unlike kapag yung maraming matataas na puno, yung bigla na lang din may hayop na tumatawid. Meron din siya dito pero wala pa naman akong ano. Ay, naka-experience na ako kasama si Alex. Baboy ram. Hmm? Itong daan na to pwedeng 100 pero hindi ako nagpapanan. 70. Pag nininervous ako, 60. So yun yung takbo namin. Ilan ang ano mo ngayon? 65. 65.
So, hindi naman kami nagmamadali. Wala naman natatay sa aming tatlo. So, okay lang. Ang problema pala dito, yan yung mga nagbabike. Oo. Lalo pag walang biking lane, naku, tapos nandyan sila sa ano, sa dadaanan mo. Yan ang problema. O, si Romeo, ano, nanggi-eagle siya. Ako rin, pag minsan, pero wala naman akong choice. Kaya, lalo na pag matanda. So, yan. So far, ang driver natin, smooth. Very, very smooth. Pero naman siya yung mukhang ano. Yung asawa ko, naiinip sa pagdadrive ko. Sabi niya daw, Oma, Omaleya. Parang yung kaibigan ko, mag-urlaub sila. Ayaw siyang pag-drive ng husband niya kasi baka daw yung, tapos na yung urlaub, nagdadrive pa rin daw. Nung nanood nga kami ng sine, 6:30. Magkano ang nagastos mo po sa pagkuha ng license mo dito sa Germany? 3,300 euro. Euro. So, kung... Pero ano yun, nag 1 year yun kasi nga sa COVID. Mm-mm. Tapos nag-aral ako ng German, hindi ko nga mapasa-pasa. Ano pa lang yun ha, simulation pa lang ako. Bagsak na ako. Mm. So, nag-decide ako. Napalilang ko ng... English. English. So, yun. So, all in all, ang ginastos mo is 3,300. So, kailangan ko na rin mag-ipon kasi mag-aaral na rin po yung... Depende yung, pa yun. Anak ko next year, hopefully. Tama. Depende pa yun. Kung example, napagsak ko yung theory. So, mag-a-additional ano na naman ako. At saka yung sa practical, mag-a-additional 5 hours ako. Mm. Kaya siya mahal din kasi ano ako, automatic. Okay. Pero kung manual... Mas mura siya. Mga mura siya ng 10 euro. So, yung license mo is for automatic lang siya? Automatic. So, hindi ka pwede mag-drive ng manual? Shaltong din. Ay, ng manual. Tapos, the time na naipasa mo na yung ano, yung theory at saka yung license. Ay, yung ano mo, yung hands-on mo o yung practical mo, gaano mo katagal nakuha na yung license mo license talaga? License ko, ano, isang buwan. Pero may paper ka na. May paper ka na na pasado. Pwede mo na siyang gamitin. Hindi pa. Hindi pa. Kasi kailangan mo pa magpa-register sa, ano yun, may agency dito na kailangan mo magpa-register, tapos kukuha ng plate number, tsaka ng kotse. Yun, nagtagal din ako mga isang kalahati. O, bumili ka pa ng, ito, binili mo pa ito, di ba? So, yung magastos po talaga dito ang, ang license at the same time, pagkuha ng ano. It takes time talaga. Hindi siya katulad sa iba na parang less than a month, meron ka na agad-agad, diba? At saka ang ano pala dito, bali ngayon, 2 years, probie pa lang ako. Mm-hmm. So after 2 years, magiging professional na. Kumbaga pa sa atin, may student, may non-pro, at saka pro. Ako, ano pa lang ako, nasa probie yung sigurong non-pro. Okay. So yun. So, nandito pa rin tayo sa EMA. So, yan. Sa mga gustong kumuha ng license, ayan, meron na kayong nalaman na tip. Galing kay Professor Leia. Ang tip ko lang sa pag-aaral ng theory, seryosohin nyo po. Mahirap kasi talaga siya. Hindi lang yun eh. Kailangan seryosohin mo siya kasi hindi siya ganun kamura. At hindi siya ganun kamura. Cost and guilt, sabi nga nila. At saka